Woohoo! Welcome to my YouTube channel! Char! Mag-unboxing tayo ng mga laruan natin mga bebe. Mag-unboxing na! Minggay, hindi ka na dito, Minggay. Cartoon lang pala to. Ni. Akala ko. Binili ko sa Shopee. Akala ko. Diyos ko, cartoon lang pala. Akala ko ano. Akala ko kahoy. It's a prank. Karton lang. My gosh. La. Di pa dumating yun sa'yo. Ang hirap. Yeah. Tadang! Uy, ano to? Ba't may ganyan? Kinakain mo to? May sisuning na kasama. Ay! May sisuning na kasama. Hello? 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 Dali na kayo mga bebe. Sino? Oh. Hindi na. Kasi yung lamisa natin, oh. Diyan. Karton lang siya. Ayan. Ayan, oh. Karton lang. Akala ko ano. Ano yan din dito? Hindi. May sisuning, oh. May sisuning siya nakasama. Para saan kaya to? Kot-kot is real na. Kot-kot na. Minggay. Marunong ka mag-kot-kot na. Asas, alam na, oh. Ubos. So, uy, okay na. Ang dami yan. Orang. Mag-share ka ng kutkutan nyo. Isa lang yan eh. Oh, share na. Tapos siya magkutkut. Ikaw naman, Pinko. Nye. Ako naman. Kut na kayo. Hoy, hindi yan kinakain. Kinukutkot lang yan. Grabe na nangyari sa lamesa natin, oh. Oh. Uy. My dead. Ala. Kutkutan sabi ko eh, hindi ngat-ngatan eh. Pinko, ano na? Kinagat ni. Malaki pa si Pinko sa kutkutan eh. Ang arte naman yan ay. So, hoy, wag yan! No! Ay, nasabi ko eh.
Hello. Ano sa ibig? Sa ilalim si CB. Okay na.